Hello! Welcome po sa aking channel. Today, gagawa tayo ng isang sikat na street food, ang Cheesy Bacon Dynamite. Our first step, hiwain sa gitna ang green chili at tanggalin ang mga buto nito. Pwedeng gumamit ng kutsara or kutsilyo. Ulitin lang ang proseso sa lahat ng green chili. Mahirap pala ang kutsilyo, kutsara na nga lang. Ulit-ulitin lang ang proseso hanggang sa matapos ang lahat ng green chili. Ngayon naman ay maghihiwa tayo ng cheese. Ang ginamit ko dito ay pinagpatong-patong na cheese slices. Since mahirap maghanap ngayon ng cheese bar, pwede na rin yan. Para sa additional filling, gumamit ako ng bacon para medyo social naman. Hatiin lamang ito sa gitna. Ngayon ay i-assemble na natin ang chili. Ilagay ang bacon at cheese sa loob. Gawin ng paulit-ulit hanggang matapos ang lahat ng chili. Ayan, ready na. This one looks familiar. Ngayon naman ay babalot na natin ang mga chili sa lumpia wrapper. Ang technique para hindi siya maghiwa-hiwalay, lagyan ng tubig ang dulo para kumapit ito. Ulitin lamang ang proseso sa mga natitira pa nating chili. Ang next step, iprito na natin ang mga dynamite. Huwag mag-alala, hindi yan sasabog. Alagayan ito sa ikot para hindi masunog. Ngayon naman, gagawa tayo ng sauce. Paghaluin lamang ang 2 kutsarang mayonnaise at 1 kutsarang ketchup. Titigan nyo na yan. Nabasag ko yan after. Haluin lamang ng haluin hanggang maging smooth. For sure, masarap yan. At eto na po ang ating finished product. Ang Cheesy Bacon Dynamite. Thank you for watching and please don't forget to subscribe. Bye!